ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, sir. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Memorize yan, basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang kolatita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle! Dago! And Tita Max, Tanya Chinita. Mayong buntag, Colin Tits. Tawagin nyo na lang akong JC, tubong Southern Leyte. Shout out sa ako mga silingan diya. Nakitira lang po ako sa Intyuhin, sa may Tondo. Ang hirap ng buhay sa probinsya po eh. Buti na lang, nakahanap ako ng trabaho bilang isang waiter sa isang beer house. Dito ko po nakilala si Donna. Pero ang tawag sa kanya, sa mga customer niya ay May. Siya ang naging kaibigan ko. Tinutulungan niya rin ako, lalo na baguhan pa ako nung time na yun. Si May po ang masasabi kong pinakamaganda sa mga girls namin sa bar. Kaya maraming nag-aagawan sa kanya. One time, may isang customer po na hindi na nakapagpigil. At doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Bawal po yan eh. Hindi po yan pwede. Anong bawal? Nagbayad ako. Pero kahit po nagbayad kayo, hindi pwede pong hawakan, hindi po kami pwedeng hawakan. Hindi ka magpahipo? Babayaran kita. Magkano bang per hipo? Kahit po may bayad, bawal po yun. Kwentuhan lang po dito. Ang arti-arti naman ng mga chicks dito. Is babayad naman kami. Sir, wag niyo po akong hawakan, sir. Hawak lang. Oh, na. Aray mo! Bakak! Bawal nga po! Sir, excuse me, sir. Bawal po yung ginagawa niyo, sir, sa mga girls namin, Madam Trixie, nawakan niya ako sa Magbabayad legs. naman ako, madam. Magkano bang kailangan mo, madam? Hindi niyo po naiintindihan. Pumunta po kayo sa ibang beer house. Nagtrabaho ka ba sa beer house, tas hindi ka magpahipo? Hindi nga po, bawal nga po yun dito. Ibang beer house po to, no touch, no attachment. Ganon ba yun?
Boss, teka lang. Excuse me. Ay, pakitulungan naman ako dito, ha, JC? Bay, huwag kang makialam, bay, ha? Boss, paalala ko lang po, bawal pong, kung gusto ng babae. Bakit niyo ako hinahawakan? Magbabayad naman ako, bay. Ang kapal po ng mukha niyo. Magbabayad naman kami. Ang kapal po ng mukha niyo. Ano makapal? Halika nga dito. Aray! Aray! Aray yung itlog ko! Aray! Boss, teka lang. Salbahay kang babae ka, ha? Halika dito. Babarangay ko po kayo. Hindi po tama yan. Wala akong pakialam. Halika dito. Teka lang, boss. Boss, huwag kang ganyan, boss. Hindi porke ito po yung trabaho ko. Babastos-bastusin nyo na kami. Nagtrabaho ka sa ganito, tapos magagalit ka pag binastos ka. Kwentuhan lang nga po dito. Halika Kwento. dito. Sige, boss, teka lang. Eto si boss. JC! Dito ka muna sa likod, ha? Pahinga ka muna dito sa dressing room. Okay ka lang ba? May, Natutrauma ako. ano pa ba sanay? Gusto ko nang sumuko sa buhay. Sobrang baba na ng tingin ko sa sarili ko. Ito na nga yung pinasok ko na trabaho kasi ito yung madali. Pero wala, tama naman sila. Pinasok ko to. Hindi mo naman kasalanan eh. May mga tao namang okay naman. Ayun, sobrang bastos naman na talaga nun. Alam ko naman may mga customer ka Hindi naman deserve ko yan. pumapayag ka Pinasok rin. ko to Hindi mo kasalanan. Ano ka ba? Ba't mo sinisisi sarili mo? May mga kliyente ka na pumapayag ka naman kasi okay lang. Mabait sila sa'yo. Maayos yung pakikitungo. Yung bastos naman talaga yun eh. Aray ko. Ikaw talaga. Huwag mo nga ako ihag. Natatakot lang ako. Ayaw mo mawala yung takot ko. Sige, walain natin yung takot mo. Halika. JC, hindi pa ako nagpasalamat. Medyo sorry, medyo magulo pa yung utak ko. Tsaka nervous pa ako. Sorry, and sorry na damay ka, ha? Aba. Tingin ko nga yung kamay mo. Masakit. Ilang medyo... Uy. Okay lang, medyo tagal-tagal na rin hindi nahasa to eh. Buti na, nahasa ko Marunong kanina. ka palang sumuntok. Doon sa amo sa Leyte. Pag piyesta, yung mga boxing sa piyesta, yun sumasali kasi ako doon. Ka? Oo. Kaya, Siguro, barumbado ka nung uy, hindi badass ka nung bata ka. Siguro, ayoko lang nang nabubuli ako. Papatulan talaga kita. Ako pa. Pero ang sugot. nadamay ka. Sorry na, nasaktan ka tuloy. Ulo kasi yung customer na yun. Ako kasi yung laging tinatawag niya pero syempre, kailangan ko ng pera. Pero sobrang sama naman niya. Sorry, nadamay ka and thank you sa pagtatanggol mo sa akin. Paano na lang kung wala ka? Aba, wala nga naman yun. Nandito lang ako para sa'yo, ha? Ako lang ba yung pinagtatanggol mo? Oo naman. Lahat naman kayo dito. Pero syempre, iba naman yung sa'yo eh. So, marami ka palang pinagtatanggol. Trabaho ko yun oh. Waiter ako dito. Gusto mo yata matanggal ako eh. Iba yata yung bouncer. Nag-crossover ka ng responsibilidad. Waiter ka, hindi ka bouncer. Waiter bouncer na ako dito. Ano naman Sa payat mong yan? Ano payat? Grabe ka na. Pero ayaw mo ba yung pagtanggol kita o yung ibang Hindi, babae? Kahit nagte-thank sino you nga naman. ako eh. Huli ka nga dito. Agad na. Magmula noon, mas lalong naging close kami ni May.
O ni Donna sa totoong buhay ko lang, tits. Ganda problems kasi yun sa kanya eh. Maraming naghahabol sa kanyang customer. Pero kahit sinong babae pa naman po sa bar, pinagtatanggol ko talaga. Kaya iba lang yung closeness namin ni May. Doon ko nalaman, 2 na pala anak niya. Nasa probinsya din. Magkaiba yung tatay. Yung isa, hindi na nagsusustento, hindi na nagpapakita. Yung isa naman, kahit papano'y nag-aabot daw. Kaya nahihirapan siya. Pero mabait lang po talaga si May ko lang, tits. At lalo na kapag paldo siya. Lagyan kita 1,000. Ayan na. Ganyan na, bata. Ba't ganyan ang sleeping mo, bata? Ay, Uy, paldo ka kanina. Grabe, napakagalante nung guest natin. Hindi kanina kasi parang Binigyan din napampa ko ako. sumayaw eh. Kaya kung ano ginawa ko, parang naging comedy show na yung... Grabe. Pero napasaya ko yung mga customer. Ang dami kong tip. Akin lang to. Wala ka, madam. Okay lang, binigyan din ako nung ano mo. Oo nga eh. Kasi i-reserve daw kita pag bumalik siya. Ako nang bahala. Pero baka ano din yun abusado din yun Ay, hindi kay ganun yun. Na hindi naman siya ganun kabusado tulad nung last time. Sige. Teka lang. Ayan na si JC. JC, tara. Dito muna ako may... Grabe JC. ka kanina. JC, Ano yun? 1.5. 1.5? Wala ka namang utang sa akin Bigay ko, ang laki ng tip sa akin ngayong gabi. Hindi ko matatanggap yan. Padala mo na lang yun sa mga anak mo. Hindi kasi nakita ko binabantayan mo ko lagi. Sinisilip-silip mo ko eh. Lahat ng mga binabantayan ko eh. Oo nga, pero parang trauma ka na din eh. Kasi baka abusuhin ako ng customer. Pero, ayun no, nagalingan ka ba sa sayaw ko? Sa mga... Galingan. Oh? Galing mo talaga. Ay, no. Kaya pala, ang daming customer na humaling talaga sa'yo dito. Grabe ka naman. Sinasabi mo lang yan. Hindi, totoo naman. Totoo naman. Lahat naman pinagtatanggol mo, hindi lang naman ako eh. So, sa lahat naghagalingan ko. Siyempre, ikaw lang naman halos may customer gabi-gabi. Ikaw yung binabantayan ko. Pero sa'yo na yan. Pag tinanggihan mo, magtatampo ako sa'yo, hindi kita babatian ng 3.5 days. Sige na, kunin mo na. Sigurado ka, ha? Oo. Salamat, Meron na ah. akong pampadala sa anak ko. Abot ko Nainis nga ako dun sa tatay nung isa. Bakit? Kasi tinry ko pa rin mag-reach out. Sabi ko, mag-i-enrollan. Pambili ng uniform tsaka sapatos. Sinin lang ako, nakakainis eh. Buti pa yung isa nagpadala. Kaso 2,000. So makarating yun, tawa na lang ako. Pero kaya nga ako Padala nagsusumikap. yun. Kaya nga nagsusumikap ako eh. Pero kung mag-alala, hindi naman yung 1.5. Ano yan, bilang thank you ko sa'yo kasi sobrang alaga mo sa akin. Ikaw pa ba? Ay. Ano, tara, labas tayo. Kape tayo, kape. Sige na. Dali na, bago ako matulog. Sige na. Sige. Kape lang. Sigurado ka, ha? Sige na. Okay. Tapos ka na ba? Tapos na. Okay. Andito na tayo sa inyo. Salamat sa kapehan. Hindi naman ako makatulog. Uy, ano yun? At sa lips?
Bango pa rin ang hininga mo kahit magdamag ka na nagtrabaho. Gamit, Thank you ko yun. Parang ayaw diring-dire. gamit ko yung bigay mong yung breath freshener. Salamat dito Hindi naman sa diring-dire. Ano ba yun? Sige na, pasok ka na. Madaling araw na Ano yun? Tama na, May. Oh, May sasabihin sana. Ano yun? Pasok ka muna. Saglit lang to. Saglit lang. Day off ko naman mamaya Diba, tinatanong ko lagi kung ako lang ba yung pinagtatanggol mo sa trabaho? Sa akin mo lang ba yung ginagawa? Kasi nagsiselos ako kapag pinagtatanggol mo din yung iba pag ganun yung sagot mo. Na ginagawa mo pala sa lahat yung ginagawa mo sa akin. Nakakaselos. Huwag ka magselos. Sanay ki. Mas, Alam na alam mo Yung- magpa-fall. di ganun, mas special ka naman. So, yun. Na-fall ako. Ha? Ano ibig mo sabihin? Ano yung sabihin? Na para bang hindi alam. Hindi naman mahirap ma-fall sa'yo, JC. Gwapo ka. Yan pa naman yung mga gusto ko, yung may mga superhero instinct, yung nagtatanggol ng babae, yung Captain America yung datingan. Ganun pa naman yung datingan mo. Weakness. Ano ka ba? Wala yung trabaho ko. Oy! Ngayon ko lang to ginawa sa buhay ko na umamin ako sa lalaki. Pero, Kaya, yakapin kita. Kaya ka na ha. Sige na, Parang matulog wala ka na. Naantok ka lang. busted ako. Hindi yan basta. Basta matulog ka na. Next time, JC! usap tayo. Bye! Look in your Hindi ko naman po binasted si May Colantits. Nahihinayang ko sa relasyon namin Ayaw kong masira. One time, halos 3 araw na siya hindi pumapasok. At nabalitaan ko po na ospital. Kasi sabi ko na sa'yo, magpahinga ka kasi. Sabi ng nanay ko, ang putla ko daw. Maputla ba ako? Medyo. Nay, may mga dala po akong prutas po dyan. Salamat. Nasa ng kape. Ayan po. Para sa inyo. Salamat. Thank you. Nag-aano yan, nagkikrave yan ng chichirya. Sana bilhan mo. Ayan. Saka may tinampay din po. Ang daming prutas, salamat. Parang hindi naman mauubos yan ng anak ko. Ano pa to? Katunyings. Ay, sarap yan. Oo. Masarap yan. Salamat. Ano? Huwag ka munang bumalik sa trabaho hanggat hindi ka pa okay. Paano na yung anak ko? Paano si nanay? Matanda na yan. Ano ka ba? Kaya nga gusto ko nang gumaling Sige, kakainin ko lahat yung pasalubong. Nahihirapan po akong huminga. Ay, teka, tatawagin ko yung nurse. Ayan. Hello po, ako yung nurse. Mm. Ay, ano po? Sige. Sige. Okay po. Nahirapan po ako Tawagin ko ba yung doktor? Uy, thank you sa dalaw Pahinga muna ako. Pahinga ka ha. Antayin kitang pagbalik mo ha. Ang 2 araw. Nay, ano nangyari? Wala na dito si Si May? Donna. Ano ba nangyari? Ah!
Ay, Diyos ko, bakit to nangyari sa anak ko? Napakabait niya na anak at napakabait na nanay. Kinuha na siya noon. Ay, Diyos ko, hindi ko na makikita ang Hindi ko alam, anak ko. may cancer pala siya. Stage 4 na nga daw agad eh. Kaya pala biglang hina ng katawan ng anak ko. Ay, Anak ko! Magpakatatag po kayo na. Ano gagawin mo? Donna. Ang mga anak mo maliliit pa. Ay, Donna. Donna! Diyos ko. Donna. Mamamatay din ako, Donna. Metro's #1 Love Radio. Basic! This song is brought to you by AC. Welcome to Sabi ng Friend Ko. Good morning. Pag ako natumba. Maniwala na sana ako sa digido. Okay, 1, 2, 3. Play mo, play mo. Hindi yan, yung Fearless Whisper nga eh. Okay, maniwala. Ay, good morning kay JC. Grabe namang Thank storya you. yon. Oo. Pinapalight lang natin yung eksena kasi ang bigat. Mabigat yung What a story. plot twist. Kasi ang plot twist na ina-expect ko, baka magkaroon ng chance maging sila. Shock So, na wala. ako na ganun pala na Oo. ang ending. Well, sumalangit nawa po si May or Donna. Update. Kailan ba ito nangyari? Last year. Oh, last year lang. Last year. So, yun. Kawawa naman. Naano lang siya, nalungkot siya lalo nga. Ako naawa ko sa mga anak. Oo, isa pa yun. Tapos yun yung naging ano niya, di ba? Naging... Tapos maiiwan sa lola. Eh, syempre yung lola, alam niyo naman yung lola, hindi na kaya niyan mag full-time na work para mabuhay at Yung mapag-aral ng mga nakakalungkot, bata. no? Tapos, syempre matanda na yung lola. Sino mag-aalaga pag nawala si lola? Yun yung... Hindi, eventually, si lola, yung mga bata, lalaki yan, matututunan nila. Pero yung ngayon, yung present, sino mag-aalaga kung magtatrabaho si lola? Kaya yung mga irresponsableng tatay na yan, hindi nagsusustento. Alam niyo ba, pwede kayo makulong, ha? Ha? Sa Vauci? Alam niyo ba yon? Pwede kayo makulong. Kaya sa mga single mom dyan, huwag kayong matakot maningil ng sustento. Responsibilidad nila yan at may kaukulang ano yan, parusa kapag di nagsusustento. Magsustento kayo! Hindi, magsustento kayo. Totoo naman. Yun. Diba? Kasi tulad yan, lalo na ngayon na wala na yun si Donna. Eh, paano na yung dalawa? Eh, may mga tatay naman yun. Baka pwedeng, di ba? Sana naman kuhanin ng kanya-kanyang ama. Ay, tama ng kanya-kanyang ama. Diba? Kaya, pero palakpakan din natin si JC. Bakit? Napaka-loyal niya. Basic! Diba? Kahit pwede niyang, Samantalahin yung bigas na pagkakataon. lumalapit sa manok. Ay. Pwede kong tukain, ngunit hindi niya tinuka. Pero na-late yung tuka niya. So, di ba? Kung hindi sila para sa isa't isa, no? Hindi sila para sa isa't isa. Pero nagsisi kaya siya na, sana, kineme ko sana naging kami. Nagsisi ba siya? Hindi naman daw. Hindi siya nagsisi. Hindi naman. Kasi nga, magkaibigan naman talaga daw sila. Tsaka ayaw nga niyang... So, hindi siya nagsisi na hindi niya niligawan na maaga? Hindi naman. Hindi niya type. Nandun siya daw sa nandun Hindi siya niya sa type gitna. kasi
hindi ako naniniwala sa gray area. Always yan. Yes or no lang yan. Pero pag sinabing andun siya sa ano, it's a no. Gray, I don't believe in gray areas. It's Okay. black and white only. Si Adobong Dipolog, morning. Adobong Dipolog. Good morning. Si Iki Channel sa California, si Carl at si Raymond Stevie, Glory, Tonet, JM Dikiros. Sa mga taga Laguna, good morning, Glory. Yan. Thank you. Ganon. Reynald Sabi ni Tita Kenneth. Glory, may pinaparinggan ka ba? Opo, sa lahat ng ano dyan, mga irresponsableng tatay dyan. Hidalgo, Magsustento kayo, maya naman kayo. Diba? Magsusustento Lalo ngayon, kayo. nung araw medyo nakakatakot and nakakahiya maghabol. Oo, parang, Kasi hindi mo alam kung sino kakampi mo. Pero ngayon talagang kasi kampi. isipin dati kasi ang mindset na pag naanakan ka, ay, Disgrace, kasalanan mo yan. disgrasyada ka. Oo, Igat kasalanan mo ka. yan. Oo, correct. Makarat Tama. ka. Ganon kasi tayo Hindi na. pinalaki na parang laging dignidad. Oo. Dignidad. Salamat sa batas at salamat sa pagmulat sa atin sa batas na yan, lalo na sa social media. It helps eh. In the first place, hindi lang naman ikaw ang gumawa niyan, dalawa kayo di ba? Tapos nung ang responsibility, aakuin mo na lang lahat. Dapat shared responsibility Totoo. yan. Totoo naman yan. Kaya yung mga aktor na puro pasarap lang sa buhay, palami lang. Tapos makikita mo, hindi na nga nagsusustento, pero yung mga anak niya dun sa bago niya, binibilihan, Oo. ganun. Ba't hindi pa kayo mategi bells ng maaga sa mga ganyan? Aray mo! Good Send your morning. stories, guys. Pull the goal or Tanya Tapos bukas Sinita. yung part 2 ng kahapon, Yes, para may sa Facebook. chance manalo ng exclusive Yes, shirt. from Tigas Titi. Ay, galaw ga! Ba't may pagganyan pa sa... Ano yan? Natutuwa eh. 1, Ay. 2, 3. 1, 2, 3, intro. Bye everyone! See you Salamat, tomorrow! guys. Bye-bye. Bukas sa part 2 tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai.
ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa.
Bilisan mo po. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa... Angkol Dagol! Bata pa, kokol. Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Kasama mo manggas para sa Siko. Sino ako? Patunay na walang pinipiling edad ang talino at inobasyon. Naging viral kasi ngayon ang 11 anyos na bata na si Neil Cristobal ng Calamba, Laguna. Nakilala siya sa social media dahil sa kanyang mga praktikal na imbensyon tulad ng automatic clothes folder o tagatupi ng damit, rain detector o otomatikong nagtatago ng sinampay kapag umuulan, at motion sensor fan. Nakaimbento rin siya ng automatic trash bin na basurahang bumubukas ng kusa gamit ang motion sensor. Marami ang nanawagan na masuportahan ang batang inventor upang lalo pang mahasa ang kanyang talento at makalikha ng mas marami pang makabagong imbensyon sa hinaharap. Ang kanyang kwento ay patunay na sa sipag, tiyaga at pagkamalikhain, walang imposible kahit sa murang edad. Mabuhay ka, Neil Cristobal! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, apo. Grabe yung apo ko talaga. Nagmana sa lolo talaga. Basic. Ano apelido niya? Huwag titingin, huwag titingin. Ha? Ano apelido niya? Siyempre, Loki lang yung apo ko. Hindi ko sasabihin. Cristobal lang nga, binanggit. Halata naman to. Malalaman nila na Mangkanor Cristobal din ako. Hello sa pamangkin ko si Neil. Katuwa naman si Neil. Dati pa yun parang dati yan talaga namang iniiwan sa akin ng nanay niya. Grabe yung kwento mo. Naging marites. Tapos? Iniiwan sa akin ng nanay niya pag nanay niya kasi, libawa, nagbabayad ng bills ng kuryente. Dati pa kasi hindi pa online. Iniiwan sa akin yan. Hindi ko yun pinapalo na bata. Sabi ko, paglaki mo, magiging ang talino ng bata na to. Alam mo, bata pa lang siya, alam niya na i-spell yung scotch tape. 2 months pa lang siya, nag-spell na siya ng scotch tape. Hanggang ngayon, si-spell mo nga. Capital Scotch. Marong spelling na sinabi mo na lang. Scotch. Oh. Scotch. Parehas Spell. lang. Scotch nga. Tapos dati, di ba, yung hipag ko na yan, yung nanay niya. Naging close na sila, guys. Meron niya kompleto ng volume ng encyclopedia. Nabubuksan ba yung mga encyclopedia sa bahay? Kaya nga matalino yung bata na yan eh. Alam niya yung sa page 72,
Favorite niya yan eh, meal. Tapos ang paborito niyang kainin talaga, Cerelac talaga. Kaya Oo, tsaka pala. Gerber. Aba. Yung carrots, favorite niya yan. Yan lang yung pinapakain ko. Hindi ko talaga pinapalo yan, pamangking ko na yan. Napanood niya na yung volume 16. Hindi, ikaw lang Uy, yun eh. iba yung- Alam mo, halatang hindi mo to siya talaga totoong apo. Iba Kasi yung bad influence ka. Matalino yan eh. Iba yung pinapanood Tapos sabi niya, niya. tita. Okay, maniwala na tayo, guys. Ganyan. Sabi niya na gano'n, tita, pag laki ko, nahirapan po kasi si mama magtupi ng damit. Pag laki ko, mag-invent po ako ng pagtupi ng damit. Tsaka may alarm po na pag parating na yung ulan, para yung sampay kusa papasok sa bahay. Aba, kaya Sabi na pala gano'n, nagawa niya oo. yun. Alam na ni Tita Max pala yun, guys. Pinahiram ko kasi yung Merriam-Webster ko dyan na bata na yan. Dictionary? Ano gagawin ng dictionary doon Hoy, dati kasi naka-dictionary pa tayo, no? Oo nga. Pero yung batang yan, mga inventor dyan, shout out sa mga inventor. May napanood din ako na ano siya, Tita Max, yung content niya. Ayan, kunyari, yung kutsara, nilagyan niya ng fan. So, Oo, yung bata na yan. Hindi, matanda na siya eh. Medyo ano na rin, may edad. Ay, mali pala napanood ko. Pag hinigop mo yung kape, di ba mainit? So, i-on mo yung fan sa kutsara. So, para palamigin. Yung mga kalokohan lang na. Oo, na invention na pwede mo namang hipan. Meron din siyang ginawang upuan na may tusok. Na pag yung mga buhaya daw doon ipaupo, tutusukin yung ano. Aray ko, kaya pala Puputok yung itlog mo dun. Umupo ka dun. Aray mo! Mga buhaya kasi. Kaya palakpakan yung mga inventor. Yung mga inventor. Kasi hindi, yung buhaya. Matalino. Yung inventor. Yung buhaya. Siyempre, maraming maleta. Yung buhaya? Yung inventor. Basic naman. Ang galing mag-invento ng kwento. Ng inventor? Ng buhaya. Basic. Basic. Kapal na mukha. Ng buhaya. Basic. May tatak yan ng damit eh. May tatak ng damit. Yung buhaya? Oo, yung lakos, di ba? Ay, oo nga, sosyal. Marami akong ganyan kasi rich ako, Na di ba? buhaya? Na damit. Na damit yung tatak. Yung tatak. Sa mga kumpare ko dyan, regaluhan ko kayo ng ganyan. Ng kumpare mong inventor. Kumpare kong buhaya. Basic. Basic. Aray ko, Ano. Kabisyo, nanalo ka kaya sa Love Knows No Boundaries o kaya sa kasama mo? Kasama mo lang? Oo. Abangan mo mamaya. Oo, tingnan natin. 1-5 yan. Tutok na po sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! O ito, ako nagturo dito. Yung mga naging guest natin to, Republican. Gays? Pati si Miss Yumi. Maging gays? Nag-gays. Nag-gays yan sa ating concert. Spell mo ng gays. Gays? Guest yun! Parehas na yun. May capital G. Spell. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na!
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Meron po ba kayong habit na parang kakaiba? Wala lang, gusto ko lang pong i-share na yung pinsan ko po na galing probinsya kasi wala na po silang pasok. Dito magbabakasyon sa amin sa Maynila. Kakaiba lang po yung habit niya. Mula sa probinsya, nagdala ng kumot, tapos yun yung, Kulambo. Kulambo. Yun. Ayan. Kulambo, tapos yun yung... Kinikis-kis sa paa. Gawain mo ba to, Jegs? Hindi, marami ako nakakilala na ganyan. Na hindi sila makakatulog pag walang kulambo. Correct. May mga ganon. So, ibig sabihin, masasabi natin na hindi siya extraordinary. Kaya siguro marami. Oo, kaya siguro nagtatanong siya kasi baka itong nag-message sa atin first time na naka-experience na nga ganon. Meron nga ako nakilala niya na na nag-cut lang siya ng something basta part ng kulambo. Hindi naman kasi nakakalurky naman kung yung buong kulambo, apakabigat nun, apakalaki. Tapos nilalagay niya lang sa paa niya, kinikis-kis lang. Tapos pampatulog, nakakatulog sila kasi pag walang ganun, hindi sila nakakatulog. Ikaw ba meron ka bang gano'n na parang kakaiba na hindi ka nakakatulog pag wala kang hinihimas, mga gano'n? Wala naman. Ako, nakakatulog ako pag pinapagalitan ako ng asawa ko. Tawa na yung trabaho. Sa bagay, di ba? Well, ganun talaga. I guess some people just have mga... May mga ritual. Oo, may mga ritual din talaga. Like, kunyari, may mga ibang tao, sobrang tagal nila sa CR. Ako, I would say, hindi ako sobrang tagal eh. I mean, di ba parang may isip ninyo na pag babae talaga, matagal yan sila sa CR? Hindi. Hindi ako yung parang katulad ng iba na kakatukin pa. Hindi, meron lang certain na oras. Pero yung may mga iba, sobrang daming ritual talaga nila. May mga ganon. Wala namang problema doon. Basta hindi naman nakakaabala, wala namang problema. Ako ang na-realize ko lang na parang mannerism ko, which I noticed, gusto ko tinatanggal yung sapatos ko. Kaya, ano ba ito sa live? Gusto ko yung nakatanggal yung sapatos. Yung nakapaa. Tapos yung kinikis-kis yung paa sa isa't isa. Ayan, ganyan. Gusto ko yung mga ganyan. Yung may pagkiskis sa paa, ewan ko. May mga ganun. Alam mo, ilang beses ko to na-experience na kumakain sa restaurant. Tapos yung kalahati na sapatos ko, hindi ko alam kung nasaan. Kasi nga, dahil nga nakahubad siya. Siyempre, nasisipa or naghahanap ako sa ilalim. Ay, nakakalurky. Sa akin, walang problema yung mga ganyan. Hindi na para problemahin natin. Correct. Siguro na-amaze lang siya. Diba? Meron lang talaga mga nakaka-amaze na mga ganyan eh. Meron ako, yung isa kong kapatid, si Che, yung kapatid kong babae, meron siyang unan na ang pangalan ay Ninin. Actually, hindi siya unan. Cover. Okay. Na batang-bata pa lang kami, yung color green siya na may polka dots na puti. Butas-butas na siya, Jegs. Tinatahi na lang ng tinatahi. Pero every time na meron siyang unan, kahit pupunta siya sa ibang lugar, pupunta sila sa Amerika, ganyan, o kaya kung saan, dala-dala niya yun. Tapos yun yung isusuot niya doon sa kahit anong unan na nandun. Yung punda ang meron siya. Para walang pinagkaiba yan sa makakilala mo yung gutay-gutay na damit. Correct. Na tapos yun din. Ayaw itapon, di ba? Ako meron akong ding damit na mas matanda pa ata sa anak mo. Sa anak ko na hanggang ngayon yung sando na yun gamit-gamit ko pa rin. Oo. Hindi ba ilang beses nang inattempt ni Let na itapon? Wala o naman. O hinahanap mo? Hindi naman. Andyan lang talaga siya. Di ba? Pailan na kami palipat-lipat na bahay. Oo, correct. Ito tsaka ilang taon na anak mo? 17 na ba or 18? Ayan. 18 na. 18 na. Di ba? Pero meron ka pa rin talagang paborito. Ako may ganyan yung asawa ko na tinapong ko na hindi niya alam. So ngayon, alam na niya. Bale, alam mo na pala.
siya pa man din, dahil palibasa, iilan niya lang yung damit. Di ba? Di katulad ko na parang malulubog na daw kami sa mga damit ko. Siya, iilan lang. Kaya pagka missing, hinahanap niya talaga. So, bali, ang tagal kong tinago, na-reveal ko na naman. Ayan na naman po tayo sa pagkakahuli sa sariling bibig. Hay. Well, we all have our own mannerisms. We all have our own habits. Basta hindi naman nakakaabala, hayaan nyo na lang po Correct. sila. Oo. Kasi kung mapapansin mo dito si mannerism na si Sir Jan, yung kasama natin dito na bago. Di ba parang nagpapiano yan pag nag-i-stress, gumagano na yung mga daliri Oo, niya. na-realize Diba? ko nga Gumaganon. yung kapag siya, yung parang nag-iisip, nagda-drum siya ng fingers. oo, Parang nag-iisip, parang, ayun, may mga ganun tayo. Oo. Ako pag kinakabahan ako, na-realize ko, hawi ako ng hawi ng bangs kahit wala akong bangs. Parang lagi kong ginaganon yung bangs ko kahit wala naman akong bangs. Diba? So we all have our own. Ganyan. Meron akong kaklase dati na kapag nagre-recite siya, na kinakabahan siya, para siyang nagra-rap. Kasi yung kamay niya parang gumaganon lagi. Yung parang nagra-rap yung ganon. Tapos ganon siya pag nag-e-explain. Diba? Ito na naalala ko. Si Christopher, anong mannerism ni Christopher? Mangulangot. Mangulangot, di ba? Meron pa ganon. Di ba na nangungulangot? Buti nga hindi niya binibilog-bilog tapos part ng mannerism niya yung pipitikin. Pipitikin sa pinakamalapit na katabi. Di ba? So meron tayong mga kanya-kanyang mga mannerism. Hopefully, itong mannerism na ito will not be something na makakaabala sa ibang tao and will not be something na pagtatawanan ka din, na magiging dahilan para bumaba ang iyong self-esteem, ganyan. So usually, ito yung mga mannerism na ito yung mga go-to, parang nagiging comfort mo. May ganun eh. Like for example, kay Nicole, di ba yung nakapaa, nakakis-kiss yung paa niya. Yung paa, dalawang paa, nagkikiskisan. So paano kung itatali namin yan sa upuan? Baka mabaliw ako. Hindi ka siguro makapagsalita ng maayos. Baka hindi. Baka hindi ako makapagsalita. Baka, hala! Bakit siya nakatali? Di ba? Ganon. So ganun din doon sa pinsan mo na na may kulambo. Hindi makakatulog yan pag wala siya. Ako trinay ko yung kulambo na yun kasi meron din ako mga kakilala. Pinsan din, galing sa probinsya na ginagawa yun. Ang ending, nakikiliti kasi ako. So, parang parang may instead na makatulog ka Oo, makikiliti ako. Parang basta may kinikiliti, gano'n. Diba? Nakakatuwa at nakakaaliw. Sino pa ba? Sino pa bang may mga mannerism dito? Iniisip ko yung mga DJ eh. Sino ba? Wala na ako maisip na parang yung significantly kitang-kita sa kanya eh, 'di ba? Meron yan ng mga maliliit lang, medyo hindi mo mapapansin. Pero wala talagang yung very loud na prominent na kitang-kita na alam mong ganon, 'di ba? Wala lang, it's kung titingnan mo lang siya sa POV na positive, may isip mo talaga na, ang galing no, parang lahat tayo, may mga kanya-kanya talaga tayong trip sa buhay, tas may mga kanya-kanya tayong mga mannerism na sometimes hindi nga natin alam na ginagawa natin eh. Hanggat may nagsabi sa atin, tas kung paano siya naging comforting para sa atin, ang galing. At bawat isa may mga ganun ha. Like sa akin, sa asawa ko, tuwing kakain kami yan, kukwentuhan, lagi yan, pag natapos na lahat, laging may isang tumpok na iniipon niya na yun ng kamay niya na tuwing tatayo siya may naiiwan. Talaga? So, syempre, napapasarap yung kwentuhan. So, habang binibilog-bilog mo yung kanin, tapos na kami lahat tumayo na, laging may naiiwan na isang tumpok. Talaga? May naiiwan ka na naman. Talaga? Tapos hindi na niya kakainin? Hindi, kakainin niya pag ni-remind mo. Diba? Interesting. May mga ganyan. Nakakatuwa. And speaking of mga ganyan, meron akong kakilala na pag kumakain naman siya, hindi naman ito mannerism niya. Siguro itinuro. Ewan ko kung narinig mo na to ha. Na parang para sa, ano ba yun? Parang sa tagay. Yung unang tagay. Para sa demonyo. Oo, correct. Para sa demonyo, di ba? So siya, parang may ganun siya lagi. Ang itinuro naman yun sa kanya ng nanay niya. So hindi ko alam kung bakit at papaano. Pero bago siya kumain, di kinuha niya na yung pagkain niya, ganyan. Meron siyang kalahating kutsara na tinatabi sa kanang parte ng plato. Kumbaga parang nga sa demonyo. Parang ganun. Kasi something like, minsan may mga may mga umaaligid na mga kaluluwa na parang for protection, mga ganon, di ba? Wala lang, parang nakakatuwa na nakaka-amaze na, okay, saan ang galing yun? Or
I mean, namana yun for sure Pwedeng namana. Namana yun kasi kung halimbawa galing sa nanay niya, galing pa yun sa nanay ng nanay niya. Kagaya namana na. O kagaya na lang dati yung yung namana din namin sa probinsya, yung pag nagsaing kapag nag-ano ka ng kinukroset mo yung yung kanin sa kaldero bago mo ihain. Oo, kasi yun, parang ewan, parang pasasalamat ba to? Kasi nakita na rin din natin na gano'n na ginagawa. Sinunod na rin din natin hanggang sa naging parte na siya ng sistema ninyo. Sistema. So sana ako para sa akin maganda yun na parang may cross. And eventually, kung halimbawa mapasa pa siya sa susunod na generation, magbibigyan ng meaning din yun And also a reminder, di ba? So, wala lang, naisip ko lang at naalala lang ulit na tignan nyo po, may mga namamana sa atin. Ayan. So, let's just make sure na kung ano man yung mamanahin ng mga anak natin sa atin, ay yung bagay na parang makaka-benefit din sa henerasyon nila at sa susunod na henerasyon. Legacy natin Correct, yung mga diba? pinapamana natin. Kung wala man tayong perang ipamana kasi talaga. Wala tayong generational wealth, Jegs di ba? At least yung mga kaugalian, paniniwala, or kung ano man yung nakasanayan na maganda nga ipasa. Ganyan na kapag napagkwentuhan at napag-usapan, di nyo na rin alam sa nagsimula, pero nakasanayan nyo na lang kasi yun yung kinalakihan ninyo. Di ba? Ayan. Ganon. Kami nga dati, kinalakihan namin na hanggat ang toothbrush ay hindi nagiging bukaka. Hindi siya naghihiwa-hiwalay or hindi siya yung basta, hindi yan papalitan. Ngayon ko lang nga nalalaman na every 3 months pinapalitan. Tapos parang nasasayangan ka pang itapon. Kaya nga. Mapansin mo sa bahay. Yes! Diba? Ano? Sabi ko nakaraan, ilan na ba tayo dito? 4, diba? Ba't ang dami-daming toothbrush? Parang hindi tinatapon. Walang pinagkaiba yan yung mga susi. Ayan! Totoo! Correct! Ilan na ba yung gumagana dyan? Pero lahat, sandamukmak. Yung kunyari susi ng bahay, ang dami-dami. Pero kung sa totoo lang, kunyari this weekend, long weekend naman, kabisyo. Yan. Isa-isahin ninyo yung mga susi na yan. Mag-declutter kayo. Alin po dyan yung may gumagana pa pong padlock or kung ano man, di ba? Kasi for all you know, ang gumagana na lang dyan sa hawak-hawak mo, apakabigat na keychain, 3 na lang ang gumagana. Ang nandyan 13. Yung 10 dyan hindi na gumagana. Di ba? May mga ganyan talaga tayo. Kaloka. Pero talaga yung toothbrush siya. Ako, agree din ako dyan kasi ilan lang kami sa bahay. Pero yung mga toothbrush nanghihinayang ko So natutunan ko na nga every 3 months daw ang palit. So every quarter. Pero nanghihinayang ko kasi nga yung toothbrush, hindi pa naman siya nakabuka. Tapos pwede pa ito magamit sa panglinis. Correct. Kaya ako, inaano ko siya, sineseparate ko siya. Parang na nakatago talaga. Kasi just in case, kailangan ko ng panglinis. Kunyari, lilinisin ko yung Crocs, chinelas, diba? Or kung ano man, diba? Meron akong toothbrush na panglinis. Correct. At hindi ko siya titigilan hanggat hindi siya naghihiwa-hiwalay. Wala lang, mga kanya-kanya tayong kaugalian. Tama. Na hopefully, hindi naman nakakaabala sa ibang tao. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Shoutout po sa mga taga Subic, Olonga po, Zambales. Ayan. Hello po sa inyo. Shoutout po sa mga taga Davao. Sobrang super init. Start na. Oo nga. Oo. Kaya nga 'di ba ang March, meron kang ginawang na plug diyan tungkol dun sa Fire Prevention Month tayo ngayong March. Kaya mag-ingat po tayo. Correct ka. Dapat talaga hindi natin, ilang beses na po natin narinig yan. Yung hindi mag-iiwan ng may nakasaksak. Akala lang natin safe yan. Yung pag-unplug, yan talaga pinaka-importante. Speaking of habit, 'di ba? Kung minsan, pag nag-charge tayo, alis tayo, iwan tayo. So, maging habit natin na kung wala ng tao sa bahay, hugutin o unplug. Correct. Ganon. Shoutout daw kay Kuya Seiko and kay Saylin. Ayan. Oy, si Dennis. Uy, hi Dennis! So, ano daw ang sabi? Yung bunso namin noon, hindi siya nakatulog kung hindi niya hawak yung inaamoy-amoy. Ang lampin yung lampin niya. Minsan, bumisita kami sa kaibigan, Seymour. Ayan. Basta yon. Oo. Di ba may mga kanya-kanya talaga Tapos minsan yun nga, yung bang pupunta kayo sa kaibigan, lalayo kayo, pero dala nyo pa rin. Kasi hindi nga siya makakatulog. Correct. Oo. Meron niya may sariling unan na dala. Meron. Di ba? Hindi makakatulog kapag hindi yun yung gamit.
Yan. Share naman kung ano ba yung mga mannerism nyo dyan. Correct. O Oo, yung mga bagay na hindi parang kulang pag wala. pag wala, Oo. correct. 'Di ba? Minsan may mga iba na may ritual sila bago umalis ng bahay, 'di ba? Isa sa mga hopefully masustain ko na ritual na minsan nakakalimutan ko. May ganun to akong ritual dati na ako lang yung nakakaalam kung bakit. Pero dahil as an oversharer, 'di ba? Pero na-share ko na rin to dati, ako pa ba, 'di ba? Parang gumaganto ko, parang gumaganyan ako, gesture ako ng parang kino-cover. Pag lumalayo na yung mga anak ko sa akin, kunyari, mag-ano na sila, punta sa school, hatid sila. So for protection. For protection. Yan. Parang ang sinasabi ko kay Lord, parang takpan. You cover them Oo, with your holy blood. Correct, Yan. 'di ba? Para Protection. walang anuman ang mangyari sa kanila. Yan. May mga ganon, may mga kanya-kanya. Ayan. Sabi ni Edwin, signed of the cross. Ayan. Anong signed? Tapos na yung charas. Si Sigfrid naman kulambo sa paa. Sabi ko siya madami yan Si Gracie, ako po bago makatulog, nagkukuyakoy muna. Ayan. Okay, ayos. Si Alexander nag-swimming bago matulog. sabi. Actually, doon na siya natutulog doon na siya nakatira. Nakakalurky. Ayan. Ada Mubarak to our Muslim friends. Ay, galing naman ito si Dame. Bago matulog, nagpapabango muna. Ay, wow. Kasi you'll never know. So, dapat handa. Hindi ka na makagising, mabango ka. Correct, di ba? Si Akira2911, ang bunso ko 1-year-old, dulo ng unan. Di ba? May mga ganun talaga. Dulo ng unan, punda, kulambo, kumot na ano. Ewan ko ba kung meron pa bang mga adult na nagtatamsaking pa rin? Hindi imposible. Hindi imposible. Si Corazon Velasco, hindi po ako makatulog pag hindi ako naglalagay ng Vicks. Ayan, di ba? May mga ganun. Ang kapatid ko, Jigs, as in talagang yung inhaler, nandito talaga sa, it's either left or right nostril. Nakapasok na. Hanggang sa makatulog. Correct, hanggang sa makatulog. Ganon. Ayan. Si Juana, bago matulog, nakikinig muna ng Top Secret ni Rakitera at Titan Jello. Very good. Ako po dapat kinakamot ang ulo. Sabi may ni ganun Karen. din. May kinakamot yung ulo, merong kinakamot yung likod. Meron kung sa misis mo papakamot. Sige. Di ba? Kamutin mo hanggang sa makatulog. Di ba? May ganun paano ako? Bala ka na, malaki ka na. Ayan. Ako po nakaipit yung kamay sa likod ko pag natutulog. Nakaganon. Diba? May ganon. Yung anak ko, si Prince, ako yung unan niya. Kaya pagising ko, dyan nag-umpisa yung frozen shoulder ko. Pagising ko, hindi ko na magalaw yung kaliwa kong Kaya ka na may stretching na. Ayan. Ito din si Auntie Marga. May kulambu sa paa. Ayan. Madami yan. May si Nestor Benitez, yung pamangkin ko ang thumb nakasubo habang tulog. Buti yan yung thumb. Paano ko yung thumb sa paa? Oo nga, yun lang. Meron kaya nun. Kaninong paa ang sisipsipin ko today? Sabi naman ni sabihin, sino? Monisit. Ako po nakikinig sa ASMR voice, yung mga comforting voice bago matulog. Okay. Usually mga AI yan yung mga parang naririnig ko yan sa anak ko May mga ganun siyang mga pinapakinggan na listen to the camera. Ayaw mo makinig sa podcast namin pampatulog? Di mo sure kung makakatulog. Nakakaloka. Ayan. Yung isa, hindi ko na nabasa kung kanino, pero hindi daw siya nakakatulog na hindi siya umuutot. So, kailangan iutot niya muna. Okay. Ayun. Si Dandan Bedon. Meron iba yung mga nakadapa. Meron iba yung nakatalokbong ng kumot. Ayan. Diba? Ma'am Nicole, naalala mo pa ba yung ginawa mong bag, yung food cover, Love Radio Work Challenge? Kung ano-ano na mga ginawa namin. Parang parang generation na natin yan. Nandito na tayo sa bagong building or bagong office. Ayun. Sabi ni Dame, ako nakikinig or nanonood ng horror. Kailangang meron din ako. May ganun din. Sa kapatid ni Mrs., yung pampatulog niya yung mga kwentong horror. Kababalaghan? Oo. Bakit? Ewan ko. Sabagay, kanya-kanya yun nga kanya-kanya Yung iba, yung pampagising sa iba, pampatulog. Like halimbawa, ako, pag uminom ako ng kape, pampatulog ko yun. Yung sa iba, hindi. Ayan. Ako nung very first time, at hindi na naulit, na uminom ako ng energy drink. Nag-aaral ako nun kasi alam kong kailangan ko to stay up late. Ang ending natulog ako. So,
So, hindi ko na siya inulit, Jegs. Kasi, hala! Kasi nga may ganun na pwedeng ang effect, katulad ng iba, upper yung coffee, pero yung iba, pampaantok nila yun. Pampakalma. Yung iba nga, di ba yung wine, bago matulog, pamparelax, pampakalma, kanya-kanya. Di ba? Sabi ni Zoltrak, bago matulog, makinig ng tambalang kumikinang podcast. Thank you. Ako po tuwad matulog, tas nakatulakbong ng kulambo. Meron din ganun. Yung mga kakaiba yung kanilang mga position. Yan. Shout out, Batang Sampaloc, Maynila. Ayan, si Isagani Garland. Thank you. Ang sabi naman ni Corazon Velasco, ang isang anak ko, ang tenga niya, kamot ng kamot hanggang sa makatulog. Ingat lang po sa tenga ha, kasi yung tenga po ay right beside the brain. So, wag lang masundot ng matindi. Ayan. O siya, Okay. salamat for sharing mga kabisyo. Mamaya tayo ulit magkwentuhan at bonding. Kwento na may huwag ng Bornay. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan?
Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love.
Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa ayaw. Angkol Dagol. Bata pa kokol. Tanya Chinita. Tanya Chinita. Sa Love Radio, saya'y dibitin. Makinig ka lang, ika'y siswertihin. Tatlong winners ng tig-1,000 at grocery items worth 500 pesos. Paano? Pag nahuli ka namin sa akto na nakikinig sa Love Radio, paldo! Basic! Kaya ngayong krisis, pwede mo nang i-chismis kung paano magka-cash. Sa kasama mo, love! Kasama mo, love! Kasama mo, love! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasama mo kami, kabisyo. Congratulations! May pumaldo na naman sa ating Kasama Mo Lang. Kasama mo lang! Go, call! Congratulations dahil nga naglilibot tayo sa Metro Mega Manila, Tita Max. At pag naispatan natin, nakatutok sa atin sa Love Radio, meron tayong 1,000 pesos plus grocery. May paradyo pa mula sa Astron sa ating Kasama Mo Love. At eto na nga ang nanalo sa may Taguig City. Congratulations! Nabigyan na natin doon ng biyaya, Anavelia Samar! Anabelia Samar, good morning, congratulations. Congrats! Magtaki mo, nakikinig lang. Hindi niya naman ine-expect na bibisitahin natin siya. Na
magpapaldo siya. Tapos nakikinig siya, nag-enjoy lang siya sa Love Radio. Ba, may 1,000 na may grocery pa, may radyo pa from Astron. Ganun lang kabisyo. Hindi na kailangan magpalipalista. Pag nagpapalista tapos may registration fee, si Mang Kanor po yan, scammer kasi yan. Sayang guys, papunta na sana doon. Ayan, basic lang yan ha. Congrats! At tindahan man yan, sa palengke man kayo, basta pag nadaanan namin ng Love Radio team, tapos nakatuto kayo sa 90.7 Love Radio, basic 1,000 plus Kaya hindi grocery. po kami napapawala ng pera kasi pag naglalakad-lakad kami. May naririnig talaga kami Love Radio, hahanapin. Gaganon po. Hala, grabe talaga. Grabe talaga, guys. Meron pang isa. Para sa mga drivers naman Love natin. knows no boundaries. Alam na alam niyo yan. Magpalista lang kayo dito sa may MBC Media Group sa may CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Alam na ng mga babaerong guard namin yan. Aray mo. Basta lumapit ka mo namukaan, driver na babaero. Babaero din yung guard kaya magkakasundo po kayo. Labog na tuloy. At syempre, meron pa huli. Oo, babaerong driver, nakikinig sa Love Radio, tapos sumakay kami. Nag-grab kami, nag-i-drive, nag-green GSM, UV Express, nagbabas. Lahat sinasakyan namin, pati lalaki sinasakyan ko. Pag naka-Love Radio, 1.5 yan! Kaya lagi din ako magdalang 1.5. Pag wala, paluwalan mo muna. Halimbawa, 1.250 lang. Ikaw Kawawan driver. Basta may pa 1.5 kami pag nahuli namin kayo naka-Love Radio, ha? Pag nahuli kayo na asawa mo, problema mo na yun. Pag nahuli ka, akin ka. Oh yeah. Drop out. Come on! Pag sinabi kong love, sabihin nyo radio, love. Radio. Love. Radio. Pag sinabi kong radio, sabihin nyo love. Radio. Love. Radio. Love. Kau naman. Okay. Kau ito naman. na. Kau naman. Wow. Rowell. Si Papi Rowell nakikinig, mga taga Santa Mesa. Kumusta? Napalista ka na ba, Papio? Hindi pa? Dumaan ka kaya? Ito pa si Jok. Palagi na lang Jok. Magpalista ulit, nanalo na. Nagmadali siya, gusto makahalik kay tita. Pero pagdating niya, inamoy mo siya. Ang bango-bango niya. Siyempre, amoy motel. Basic yan, amoy motel. Pag yun, come on, let's go. Sino pa ang nakatune in? Ito pa ang Team Bandido. Pabati po kay Ariel Manalo at kumpare niya si Junar Hombre. Paldo sa 87, Carlos Tirador ng Watson Lady. Yan ang sabi ni Kuya George Garcia na babaero din. Hindi naman totoo na si Kuya George ay babaero. Totoo yan. May mga pasahero. Maganda. Kasalanan ba niya? O hindi? Ito pa ang mga sila Kuya Gub, Ichiro, Miltari na mga nakikinig sa Blooming Treat at di paro pa rin. Pericab drivers, marami yan, nakatutok yan sa Love Radio. Especially mga taga-Palasan, Valenzuela City. Uy, alayo. Totoo ba? Dumaan kami dyan sa Palasan. Wala namang naka-Love Radio. Uy, wag mo sabihin. Magtitira ko ng radyo. Bibigyan namin kayo. Kasama mo, Love. Meron pang LKNB. Abangan nyo kami. Papuntahan na kami sa teritoryo. Wow, hindi ko naintindihan. Pero, sige, ako naman ang magbabars ngayon. Okay. Batiin ko mga kasambahay na suki ng Love Radio. Especially si Tita Estelita Adan. Tita Estelita Adan. Tita Estelita Adan. Tumalon ang DVD. Aki, bili na DVD. DVD. Pag tumalon ang DVD. Magiging... Ganon ang talon ng DVD. Maniwala Pabili ng DVD. 30 lang yan, ati. Wala nang uso na DVD. Ito na Meron. ang sunod. Dear Love. Break it down. With Broski Konya Bicolano. Nag-buckle pa. Ang cute-cute. Nakakainis dito. Naalis tawa ako dito. Sabi ni Mama Eds. Mama Eds,
Eds, good morning. Mama Eds, good Gracial morning. na maganda. Lahat ng mga nakatunin ha, bangan nyo kami dyan sa lugar nyo. Totoo. Si Mama Ed, sana mapuntahan ka namin para mabigyan ka namin ng 15,000. 15,000? Si Mang Kalumal! Why, joke lang po yun. Kala man na komedyante tayo dito, di ba? Sabi mo, mayabang ka. Yun, joke. Scammer. Kayo, hindi kayo, alam nyo naman, joke yun, di ba? Ay, Joke, Bini na joke. tayo, Bini. Dahil sa'yo. Metro's #1 Love Radio. Basic!